Mega, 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 la, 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 shout out. Oh, oh. Right. General. General MacArthur. Yan ba? Big love shout out, Maricel Nazareno. Dinig bang boses? Tayo palista. Kamusta po ang araw natin, Ma'am Maricel? Sige po, sige po. Mega love shout out, Kapatid Island, Lagasaging, tayo palista, tayo palista. Sige, salamat kapatid. Kapatid kabiyaher. Ang sasali, mag-type palista lang. Yun o, may pa-sponsor na. Gcash. Lagasaging. Si Jeromato. Kapatid Thailand, sali ka ba?
Sige love, shout out. Sila tusok sa ilong. Sana all. Type alis ka. Type alis ka. Type alis ka. Type alis ka sa mga gustong sumali. Para sa akin si kapatid si TJ pala to. Sige, kapatid. Food Street Ranger. May ganun shout out. Secretary ni Alan. Type alis ka sa sasali po. Oh, sige. Ibababa yan niya. Bababa yung main channel mo mamaya. Katapos na. That's for you. Bigyan lang shout out kapatid Lizzy. Thumbs up, hahahabol lang ako. Sige. Quarantine pala. Sino ba may lalapag? Yung PTV. Kapatid, ito na yung sponsor mo sa akin, dumating na agad. Kapatid Caballeros. Dumating agad yung sponsor na 50 gigas. Ikaw na bala. Sige. Sila, lista mo si Caballeros. Ibahin ko na lang yung boses ko para Pagalitan ako mamaya. Ilista mo po si Sexy Love, si Caballero. May lumipad na ayuda sa akin. Sige kapatid, ako bala. Kakasabi mo na, lumipad agad. Where na yun? Nasaan na bro? Nasaan na sila?
Init ah. Ang init. Parang niluluto na ako. Nasaan na ba sila? Sige kapatid, marami. Sige, sige. Ligo muna para kumot. Pag hindi ligo, hindi kumot. Hindi ba? Sa may mga problema dyan, maligo. Tapos, mag-yogurt para mumot. Naku po. Magamit daw ng ng yogurt para walang bad odor. Senel. Aw! Sabay maligo si Aylan sa jandira. Sana all. Pag naligo, kapatid Aylan, si Ma'am Dendera, pa yogurt. Inumin mo ng yogurt. Yogurt. Amo na yan yung sekreto sa mga bad order ng mga babae daw. Ay palis na po sa mga sasali. Pabalilin ko sa ngala-ngala. Wala. Parang natutulog sila kayo. Everyone, natutulog na ba kayo? Kapatid. Kapatid Aylan. Painumin mo ng yogurt si Ma'am Tindera. Yan yung sekreto. May nalaman ako eh. May nag-share sa akin na ganyan yung sekreto.
Manahimik ka, General. Yogurt. Wala yung ano. Nakakulo na yan. Wala yan. May nag-share sa akin. Makakulo. Yogurt. Wait, wait. Anong lasa ng ano pala kapatid ng makakulo? Kapaka-share. Hindi pa ako nakalasa ng makakulo. Yun, sarap. Manamit ng ngit. O ang makakulo, malapot. Mas malapot pa sa hangin. Sana all, mas malapot. Ah, marikisan na lang tayo dito. Wala na. Natutulog pa ang Diyos. Igalawin mo sa may tapat. Ang lapot ng hangin. Yun. Sana all. Nasaan na ba sila? Paano yung hayaan mo na lang sila. Sila, parang tulog ata sila. Gisingin natin siguro. Tulog pa sila. Bakit? Bakit? May plan pala to. At plan, Sunday, Sunday.
dalam shout out kapatid Jess Oluson. Di dalam shout out kapatid Lizzy. Double time ko kasi yung kalalapag ko. Limited lang yung oras. Maiwanan kayo. Sipsilab naman yung maglalapag kaya bilisan natin. Saka maiwanan. May limit lang kasi yung kalalapag ko. Kasi ngayon, on the way na. On the way na siya. Hindi ka lang shout out, Daddy Jerome. Gusto mo bawawian kita ng banana? Ano kayo kan? Limited lang kasi yung ano ko. Kalalapag. Iwan na. Tayo mamaya. Nauna. Nauna ako, start. Yan. Jess Oluson. Pinapadaw ako kalista. Listahan ako. Awa kayo. May limit lang kasi yung kalalapag. Inupahan ko kaya ang galing Saudi. Lista niya na magpalista na kayo mga kapatid. Kasi inupahan ko kaya ang galing Saudi yung kalalapag. Sige, sige kapatid. Lista na yan. Akala. Nakakarami yung mga kapatid ko siya. Nakalama. Nakalam ka din ah. Sige. Salamat sa patamsak. Tamsak lang. Sapat na. Yahoo! Ginoo, kalista. Si Jerome yan.
Wala, di na ako. Si Jerome yung ano, yung bawian banana, si Jerome ba yan? Si Daddy Jerome. Bawian banana. Inom muna ako ng tubig ha. Nasaan na kayo? Lagot na. Ilaga saging si ano yan, si Sir Food Trip. Yung ipababa niya si KTV lang. Kasi yung main channel niya naka-quarantine. Nakakulong ba siya? Nakakulong ba siya? Piyansahan natin, magkano yung piyansa niya? Miguel Love, shout out. 7 million in the house. Ano, pala kami notong, kung judge mo, ano naman? Larga na host. Sige, larga, mula. Kasi may ano, may limit yung tagalapag ko ngayon.
Gamit kayo ng turbo ha. Pinapaahan ko yan, galing Saudi. Di, larga na. Sa unang bola. Bukol. Pero hindi bukol. Log in na tayo guys. Ganun pa rin yung mechanics natin. Wala naman bago. Di sa bago, di sa luma. Manood ng ng 1 minute. Pat. One minute yung panonoorin natin. Please 1 minute kapatid. Kung gusto mo 2 minutes na lang. Marami matagal-tagal kaso yung natin limited lang. Mega love shout out kapatid Anali. Ang sabi. Jesus na. Mechanics, salamat. Mag-comment na related sa video, magpakas. 5 word. Pataas. Tapos balik sa top chat, sabihin kung sino ang pinuntahan natin. Tapos lagyan ng key ang bagong dikit, key sa lumang dikit. In nature. Lakas na. Lakas. Malakas na yun. Salamat kapatid Pagayero.
G sa luma. Luma. G sa bago. G sa luma. Ay, sure. Pagpasensyahan nyo na muna. Lolo nyo ha? Dito. Medyo nabubuyoy na si Lolo. Pasensya na muna na. Eh, si Alvina, wala. Si Tagoy lang nandito. Ay, nako. Kita mo langit. Oo, ma'am. Ayusin ko. Lagyan talaga. Sige, ma'am. Kasunod, ayusin ko na ha. Sorry po. Nasabi ko ng code. Ilang ulit ko na nasabi yung code. G sa bagong dikit. T sa lumang dikit. Alright. Pinapabalakan na ako dito. Hindi ako makatype kasi yun. Ano yung nangyari? Hindi ako makatype. Sana all. Naliligo na bumabakas. Makapuno kasi ayaw ng yogurt. Sabi ko na, yogurt. Makapuno ka lang? Hindi ko lang. Ano yaw? Mami ko lang wala mo. Simple. Ano na yung nagamit yun? Pinagamit ko. Ano mo naman? Karon lang. Hindi ka lang sa akal na. Ayun, nakabiro mix vlog na. Nagpalit ka na ng pangalan ah. Kala ko OFW. Nakabiro OFW vlog. Tapos, naging sa mix ka din. Dami na tayong ginisa mix. Magic sarap mix. Ano pa? Hilig ka mo sa mix. Mix, mix, mix. Sana all. Nyata. Ako gani madayet na eh. Ano? Manok bata. No, pinihan sa batay kaberos. Nagpalipad ka na dito sa Gcash ko eh. Pag sabi mo, lumipad ka dyan. Sana po. Pakilog ko nga ng gaya ng ilongga sa dulo ng bakas.
Kapatid Buntres, yung ano mo, yung misis mo pala, kaya inumin mo ng yogurt, ha? Para wala ako ng isip. Yun na lang. Surat ka! Ang babae mo lang kanya! Naku po, binaba na si Kuratsa. Manda kayo. Yan ang babaeng walang pahinga. Araw o gabi. Walang... Uy, kapit ka na. Ano ka? Wala na, wala. Plus ano? Si Maricel. Si Caberos. Si Caberos. Si sila. Hindi ka ako makachat doon. Hindi ako makareply. Naku po, ano ba nangyari? Nawala kasi si Maricel. Nagpalista lang. Tapos nawala din si Maricel. Maricel Nazareno. Kapatid Jalen, wala akong background music dito. Baka gusto mong umakyat. May background music. Ako! Hindi ko lang shut out! Lahat! Nandito, hindi ako makachat. Anong nangyari? 15 ko day po, sino ko gusto? Watch nang hahanap ko ako for what? No need yung watch to watch kasi may list sa may dyan na binababa. Ano kung mapalitan yung ano ko? Pangalan ko dito. Okay. Baka siya gusto magpalipad yan. Okay. So yung tikas number niya, 0945.
Ma'am Maricel, bakit nawawala ka? Habulin mo po. Ma'am Maricel po, Sexy Love, main channel niya yung gamit niya eh. G sa luma, G sa luma, G sa bagot, G sa luma. Si Maricel, Sexy Love, Maricel Nazareno, main channel niya yan. Paging Maricel Nazareno, please proceed to the live chat, please. Alright. Practice lang yan, baka may foreigner kayo na pumunta dito, lagot. Dudugo, alam na. Sa gusto mo balibag, na walang time dyan. 0945-808-1990. Tikas mo siya. Dapat na live stream. Sila meron akong ano dyan premier. Gumawa ako ng mga premier. Sandali.
Napakalakas ng boses ko ngayon ah. Nabarilin ko yun. Wala na ang nilalapag. Tamsakan na tayo. Baka ibaba ka na dyan mamaya sa trabaho mo. Ayun na. Inupahan mo kasi galing Saudi. Sabi na po kung sino pang hindi pa nalapag. Kasi yung tagalapag ko, inupahan ko lang po yan. Galing Saudi kasi yan. Limit ko yung oras. Wala na, tamsakan na yan. Tamsakan na lang tayo. Sige, habol. Habol ng habol. Baka naman. Kasi yung tagalapag ko mga kapatid, inupahan ko pa yan eh. Galing Saudi, kaya may limit yung oras. Ingay dito kami. Sino nakalag-out dyan? Ano nangyari? Magpapalaro tayo. Hindi ako kasi ako nakachat. Ano ba yun? Ano ba yan? Hala?
Gusto ako makag-chat, oh. Sige! Palaro tayo! Saglit. Is, palaro tayo. Ano nangyari? Ano ba to? Bakit nakaganitong layout ko? Ay, ano to? Five, five. Ay, Five palaro or 50 giga. Five palaro or 50 giga. Five palaro. Hintayin natin muna yung iba. Kasi wala pa, naka-resell pa lang, oh.
Layo pa ni Mama Rachel pala, oh. Okay lang po yan, Mama Rachel. Oh. 0945-608-1990. Gcash ni host yan. Ayan. Rapi tanda kita, baka ako ay mako. Zero nine four five 628-1990. Maka. Double time, double time. Wala pa kasi, hindi pa kasi nag-reply si Kuya Sandy sa akin. Limit. Yun. Alam mo, papalaro pa tayo? Hello? Magpapalaro ba tayo? Ginagaya talaga ako ni kapatid Podpip, oh. Palaro, games, pahampam. Yun, pahampam. Kahit palaro, sa gustong sumali. 450 Gcash.
Type palaro sa gustong sumali sa 50 Gcash. Kapatid Jess, baka naman. 0945 608 1990. Sana all. Type palis. Type palis ka. Bleh. Type palaro sa gustong sumali sa palaro. 450 Gcash. Yan lang yung makakaya eh. Kino-confirm ko pa nga eh. Hindi pa nag-reply si Kuya Sandy sa akin. Pero, go! Mamaya na yung 50 watch out. Ano muna? 50 Gcash. Type palaro sasasali. Type palaro. Alam na yan. Nakatambay ka lang daddy. Alma mix Cordero vlog. May mix ka na. Type palaro kung ilan tayong sasali. Mamaya na yung ano, kapatid. Good trip, mamaya na yung watch hour. 50 Gcash ko na. Type palaro kung ilan ang sasali. Si kapatid food trip pa lang. Si kapatid Lizzy. Yes, ulis lang. Ito tayo na island. Apat tayo. Apat. Baka naman, kapatid Jess Colison, 0945-608-1990. Pag-usapan natin mamaya. One to 100. 1 to 100. Start now. 1 to 100. 450 Gcash. Bilis, bakit? Biglang tumatalon-talon yung ano. Baka hindi ko makita mamaya yan. Tumatalon-talon. Yay! 51, 22, 9, 17, 21, 14, 15. Sige! Wala pa! 100. Bakit biglang tumatalon? Wala pa, hindi ko na tama Yay! Wala pa! 61, 33, 58, 34, 52. May malapit na. 35, 13, 22. May malapit na. 82, 31.
Binabalikan ko lang kasi tumatalon bigla. Oh, nako. Yes, 35, 27, 35, 41, 38, 39, 48, 50, 57, 23. Ay malapit na. 23, 85, 43, 44, 52. May malapit na. 44, 64, 23, 66, 39, 31, 63, 32, 48, 64. Sige pa. Ayan, ba't nawala agad? Oh, stop na. Stop na. Stop. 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 Stop na. May nanalo na. 51. Baliktad kasi ito eh. 51. Si Secretary ni Ayla na nanalo. Stop na. Stop na. Stop na. Stop na. Stop na. Stop na, stop na. May nanalo na. Si Kapatid Island, 51. Okay. For 50 watch hour naman tayo. Kaso, nahihirapan ako. Congratulations, Kapatid Island. 50 watch hour naman tayo. Kahit palaro. Kahit palaro. Kahit palaro. Magkalaman na. Okay na, nagagawin na si Kuya Sandy. Sige, salamat. Saglit lang ha, mag-iisip lang ako. Mahirap sa number kasi. Tumatalon bigla, hindi ko na makita. Ay, kasi yung iba, hindi pala, no? Bigla shout out Kuya Sandy. Ayan na yung 50 watch hour. Pag number kasi na ano ako. Tumatalon-talon bigla. 50 watch hour. Kasi yung iba, hindi pala ako, no? Nakita ba to? Hindi siguro, no? Hulaan nyo anong nasa kamay ko. Ngayon, gamit. Gamit, hindi sa pagkain, gamit. Basta gamit. Gamit ng lalaki. Gamit, ha? Gamit.
Wala. Gamit ng mga wala, agad ko eh. Ayan. Meron. Stop na. Wala. Ito. Ano to? Nahulaan na. Tap na. Nahulaan na. Tama na, nahulaan na. Ano to? Nahulaan na, nag-dispolisyon. Si dispolisyon na nakahula. Lighter. Oh, Kuya Sandy, nag-cellphone ko. Busporo. Tap na. Si dispolisyon na nakahula. Wala, si Lagas. Lagas saging, Yusi. Wala mo pinares yung lighter saka Yusi. Nalagas talaga yung buhok, nalagas sa saging. Si kapatid Jess, polisyon niya na nanalo. Maraming salamat sa inyo lahat. Kaya Sunday, maraming salamat sa pag-sponsor na 50 watts hour. Si Jess, polisyon niya nanalo. Ipunin mo lang kapatid Jess, padamihin natin yung watts hour. Manok na pula, sana all, may manok. Barbecue. Ano yan? Papulutan? Maraming salamat mga kapatid sa pagsali. Bye-bye. Tapos na, siyempre. Nagkikikas lang tapos 50 watts hour. Okay na yun. Sunod naman. Mga puto tayo ng ano. Awawa naman ako. Walang laman gikas ko eh. Nilalit out. Hindi lahat. Maghanap pa ako ng laman ng gikas. Para malamanan. Jin. Salamat sa inyo lahat. Kaya Sandy, maraming salamat din. Bye-bye. Bukas. Pag-iipunan ko muna. Tabag. Tapos, kailangan ko watch hour. Sali ka bukas sa akin. May sponsor tayo sa watch hour. Bukas. May live tayo. Alfonso. Pomelo. Ano yan, zombie? Zombie. Wala lang ako yan. Saka lang ako. Yes. Tubig. Oo nga, wala. Yung pinalaro ko, yung pinalipad sa akin ni kapatid Caberos lang. Pinalaro ko na lang. Ay, walang naman. May pinalipad sa kanina sa akin. Kaya share ko rin. Santa Vlog. Sali ka bukas. Sali ka. May ka-watch hour tayo. Basta sali ka lang bukas, tapos palista ka, sabihin mo lang yung main channel mo. Okay. Atlas.
tapos barbecue. Tara, tagay tayo, tapos hindi. Pumunta na sa malayo sa walang sakit. Babay na. Kumpleto na yan, tatagay na tayo. Bye-bye everyone. Kita-kits bukas. Maraming salamat kay Sandy. Soon tayo tatagay sa sunod.